Paper. Awesome! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng paper plane gaya nito. Tara, simulan natin. Una, dapat ang papel natin ay parehaba. Kahit anong sukat ng papel, basta parehaba, pwede yan. Ito, isasakto lang natin dito sa taas. Natin, then balik natin sa dati. Rotate natin ang papel. Ito, isasakto lang natin dito sa gitna. Ganun din itong kabila. Then, itong ibaba, ipapantay lang natin dyan. Then, tupiin natin ito pababa. Ipantay naman natin dito sa baba. Sunod, itong gilid na to, ipapantay natin dito sa baba. Tupiin natin ng ganito. Ganun din itong isa. Tapos, ibalik natin parehas. Sunod, iangat lang natin to tapos ipasok natin to sa loob. Ayan, ganyan. Sundan lang natin yung fold niya kanina. Then, ganun din itong isa. Ayusin lang natin. Then, ito, i-fold natin papunta dito sa loob. Ayan. Ilabas muna natin to. Ayan. Sakto natin hanggang dito sa may kanto. Usad pa natin ng konti. Then, ito namang kabila. Ayan. Then, ito, tupiin lang natin pababa. Ilagpas natin dito sa baba. Yan. Tapos, ibalik natin pataas. Tapos, mag-space lang tayo dito ng maliit. Yan. Then, ito, tupiin natin papunta dito sa loob. Tupiin natin siya ng ganito. Tapos, ito, aangat yan. Pag umangat siya, yan. Pantay lang natin dito. Tupiin lang natin pababa. Ganon din dito sa kabila. Yan, umangat siya. Tapos, baba. Sunod. Ito, tupiin natin to. Ito, papunta dito sa kaliwa. Tapos, isakto natin dito. Yan. Ganun din itong isa. Papunta dito. Pantay lang natin doon sa kabila. Then ito, tupiin natin pataas. Yan. Sakto lang natin yung fold niya kanina. Then, baligtarin natin ang papel. Ito, papantay lang natin doon sa taas. Then, tupiin natin pababa. Pag ganun. Then, ito, tupiin natin ito pataas. Yan. Sagad natin siya dito. Then, kung ano yung ginawa natin dito, ganun din sa kabilang side. Pantay natin doon. Then, ito, tupiin din natin ito ng pataas. Tapos, i-open lang natin to. Ayan, hawakan natin dito din. Ayusin lang natin to. Ayan na, tapos na ang ating paper plane. Ang galing, di ba? Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!